here kasi dito na lighting eh. Hello, Zop! Go! Go! Wala siguro ko Marson ngayon, sir eh. Day off. Pretty girl. Bilib ako sa'yo, kuya. Lakas mo. Gusto mo. Oh, may donation. Salty. 2.
ba namin? Talagang hihinto sila dyan? Sir. Okay. Lahat ng bangka, sir. Pwede Dito. magpahinga dyan. Pahinga po kasi tayo. Di ba, pwede dumiretso. Okay. Hindi ko alam tayo eh. Uy, mga inasal. Kaya tayo nauna kasi siya nagutom. Kaya inano. Sabay-sabay niyo na. Hey! I think so. Basta well done yung pagka, ano. Hindi na. Ay, ka muna. Hi, pretty girl. Hindi, kung tayo kay kuya. Ay, wag dyan. Ano ma'am, pato ma'am. Ay, kaya tayo. Yun. Sabi ko nga eh. Thank you, tayo. Akin po. Reporting for duty. Hi, Rog. Gawin natin to ah. Gawin natin to, mag-enjoy ka. Ano ito para may beef? Okay lang ma'am, yung kami para mag-ulis eh. Yeah. Kaya ano mo sa kamay mo para. Kasi, ma'am, hindi mamahulog to. Kami sir, player kami Laguna. Oh, ganun ba? yung galing. Laguna Rapids. Ganun ba? Paddler. Ang kasama ko yung mga taga, ano, Titans. At Titans. Yeah. Kilala kami ng mga Titans sir. Ay, ganun nice, ba? nice. Pero nag-out-figure din ako eh. Ha? Pwede ba may nag-apply? Pwede mo mag-apply? Hindi mag-apply sir, basta makalam ka, pwede. Wala mga resume dito. Oo. Pag na-blackout, okay lang po. Pero ito may naman siya nag-relag. Hindi mo siya nakikita. Was it? Very good. That felt good. Nag-compete din ba kayo sa ano? Dragon Ball? Oo sir. Saan sa Manila Bay? Manila Bay sir, ilang beses kami champion doon. Oh, talaga ah? Oo, kasi batak na batak kayo sa ganito. Laguna ang namin sir. Laguna Paddlers, Rapids. Pero saan ka nagpa-practice? Diyan lang sir sa ilog. Oh, Ang okay. gamit namin sir, gatong hangin-hangin na bangka.
Police. Yes po. Hello there. I'm 41 and ngayon ko na siya nakita. Ganun talaga. Wow. Sir, kamay sir. Baka may ikot ka sir. Kamay niyo sir. Thank you po yun. Attention. Hands up. Paddles up! Go. Tighten! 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 And on the running on the second ball! And he goes paddling, paddling, paddling!
Alright. That was the worst thing to have. Palinda si ate. Oh. Salamat ha. You like it? Pero, Anyong! anyong. Anyong tubig. Anyong tubig.